Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. Tawagin niyo na lang po akong Radilyn ng Valenzuela. Dati po ako nagtatrabaho sa isang pabrika at doon po kami nagkakilala ni Roland. Halos 1 taon pa lang kaming mag-boyfriend-girlfriend ay nagpakasal na po kami. After 3 years, di pa rin kami nabibiyayaan ng anak. At dito na unti-unting lumalabas yung pagkamainitin ng ulo ni Roland. Naging mainitin ang ulo niya. Ano ba? Aling ulo ba kasi yan? Ulo kasi, pinag-usapan eh! Naging mainitin po ang ulo. Wala na practice ang dila, guys. Kaya nga eh, sana all. Ay! Naging mainitin ang ulo niya at tuwing nakainom ay bugs, nananakit siya. Niwala na sana ko, guys. Isang gabi, umuwi na naman siyang lasing at dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano? Roland, salamat naman at nandito ka na. Nag-ano ako actually para hindi ka uminit yung ulo mo. Tumahimik ka! Pinagluto kita ng mainit na sabaw para bukas wala kang hangover masyado. Aray! Bakit mo kinukurot? Bakit mo Tumahimik ka. Huwag mo kurutin. Puro pasana ako eh. Roland, maawa ka naman sa akin. Hanggang Puro ngayon, hindi na gumagaling yung pasa ko eh. Hindi pa rin tayo nagkakaanak. Anong klaseng babae ka? Paka-inutil mo! Ha? Ha? Ano inatupag mo? Ha? Ano inatupag mo? Ba't di tayo makabubo? Ha? Ano? Kinukontrol mo ba? Kinukontrol mo ba? Kinukontrol mo? Alam mo, gusto mo na magkaanak tayo eh. Baka may iba ka na, ha? May iba ka. Paano ako makakalis ng bahay? Hindi mo nga ako pinapaalis. Roland, nagpapadoktor naman ako eh. Tinatanong ko paano mabuting gawin eh. Hindi ko naman kasalanan yun eh. Pinagtrabaho pa rin kita. Siguro dapat tumigil ka na sa pagtatrabaho. Kaya hindi ka nabubuntis eh. Ha? Ulang kwenta mo. Tama. Inutil mo. Paka-inutil mo talaga. Maawa sa akin, Roland! Ganun po ang nangyayari, call and tits. Palagi niya akong sinasaktan. Lalo na kapag lasing siya. Pero buti na lang andyan si... Ba't ka tumatawa? Wala naman nakakatawa, puro pasana nga ako. Hindi. Yan
Read my lips. Sinasabi ko sa'yo. Alam mo, kaibigan ko yan si Roland. Kumpare ko yan. Pero, hindi na tama yung ginagawa niya sa'yo. Dapat sa'yo inaalagaan. Ganun ba yun? Hindi ba sobrang mahal niya lang ako kaya niya ako nasasaktan? Huwag kang Di ba pag magpakamartir, Adeline. Read my lips. Hindi ka mahal ni Roland. Pag sinasaktan ka, ang dapat sa'yo minamahal. Tulad ko. Eh kasi hindi ko siya mabigyan ng anak kaya baka deserve ko talaga yun. Hindi. Yan ay sa malaking kalukuhan. Adeline, sumama ka na lang sa akin. Huwag ka na dun kay Roland. Kitawagin niya pa ako ahas, pero sige. Maging ahas na ako, huwag ka lang niya masaktan. Mas bagay sa iyong minamahal. Naintindihan mo ba ako? Baka mapatayin niya ako pag nalaman niya na nag-uusap tayo. Huwag kang Joey. mag-alala. Talaga ba? Maiintindihan niya yan. At nandito ako para proteksyonan ka. Ganun mo ko kamahal? Ganun kita kamahal. Isusugal Paano ko yung kung may pagiging gawin siya kumpare sa'yo? namin. Paano kung may gawin siya sa'yo? Haharapin ko siya. Ganun mo ko kamahal? Joey? Oo. Ganun kita kamahal. Salamat ah. Salamat. Anong pinagsasabi mo? Kuha mo ako sa pangingin sa tindahan. Bitin ako sa inuman namin na... Ayoko na, Roland. Tama na. Lancy. Hindi mo ko alalay, hindi mo ko alila, hindi mo ko katulong. Pagod na ako sa mga pagmamaltrato mo sa akin. Hindi mo lang ako sasalita. Sabi ko, bumili ka ng gin kasi gusto ko mainom. O Alam mo, beer, kahit anong alak. Dali! Ibilang kita para mamatay ka na. Ano? Wala. Anong pinagsasabi mo? Anong pinagsasabi mo? Aray, Ha? sige, Gusto sige. mo mamatay? Patayin mo na ako! Patayin mo na ako! Ba't mo binubuhay mo pa ako? Ha? Kung papatayin mo rin lang ako! Patayin mo na akong tuluyan! Ha? May pinagmamalaki ka na ba? Ha? May pinagmamalaki ka? Sumagot ka! Ano? Sasama na ako kay Joey. Kung ka sa ahas sa'yo, wala namang itlog yun. Ikaw ang walang itlog kasi nananakit ka ng babae! Ikaw yun! Ano? Ha? Yan lang naman ang kayong magawin. Saktan ako. Sige. Yung patulan yung babae. Pero sa lalaki hindi mo yun kaya. Sinasabi ko na eh. Nag-uusap kayo eh. Ha? Bakit may nangyari na ba sa inyo? Wala ka ng pake! Wala ka ng pake doon. At least siya, nire-respeto niya ako. Totoong mahal niya ako kaysa sa'yo. Tinatawag mo akong asawa pero ano sinasaktan mo ko, ha? Gusto Pinagmumura mo ako. Kala mo ba ako tinrato ng maayos, ha? mo! Sige, gusto ko sumama doon? Tingnan mo rin! Sumama ka doon. Sumama ka. Talaga. Kasi inutil ka naman eh. Okay lang. Okay lang. Tawagin mo na sa akin lahat. Kasi mas magiging inutil ka. Bakit? Kasi iiwan na kita. Walang magmamahal sa'yo. Wala kahit sinong tatagal sa ugali mo! Colin Tits, nagkahiwalay nga po kami ni Roland. At nagsama kami ni Joey. Masaya ako na ako yung pinili mo. May sasabihin ako sa'yo. Read my lips. I love you. May sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Kasi hindi naman nangyayari na hindi ako nagkakaroon ng mens. Pero 2 months na kasi, nag-aalala nga ako, baka may problema ako kasi di ba hindi kami magkaanak. Pero, Joey, buntis ako. Sigurado ba yan? So, hindi ako yung problema.
Papiti ka na ba? Oo, Punta at ka na saka ba sa doktor? nagpa-check up na rin ako kasi ayokong istorbohin ka nga kasi baka may sakit ako sa matres o abnormal ako pero Ba't di buntis mo daw ako. sinabi, ha? Sasamahan kita sa doktor. Kasi baka hindi mo rin ako matanggap eh. Ano hindi matanggap? Masayang-masaya ako sa balita pero ganito. Para sure tayo na mabubuo yan, diinan pa natin. Kasi baka makawala. Kailangan diinan yan. Nagulat ka, ganun ba yun? May diin dapat. Ganun ba yun? Para kumapit talaga. Isagad? Isasagad natin. Para dumikit. Gusto Okay? mo talaga, paldo-paldo ka. Paldo! Naging masaya pong pagsasama namin, call and text ni Joey. Iba nga talaga siya kay Roland. Tapos nagkaanak pa kami so hindi talaga ako yung problema eh. Ibang-iba yung naranasan ko dito kay Joey. Disney princess ika nga. Pero alam niyo po, may nakakagulat na balita kasi si Roland. Hindi na siya nanggulo pero namatay po siya. Kakainom niya siguro. Hindi ko alam pero nalungkot po ako eh. Kaya ang ginawa ko po dahil sa akin po, ako po yung makakatanggap ng benepisyo sa pensyon niya ay pumunta po ako sa ex-biyenan ko. Salamat naman Maano at po? nakiramay ka sa anak namin. Oo naman Kahit sa po. huling atungan, di ba, darling? Oo nga, sakla. pasensya ka na. Kami ang nahihiya sa'yo. Huwag mo sabihin ikaw ang nahihiya dahil nakipaghiwalay ka at may lalaki ka na. Okay na, daddy. Okay na. Hindi, paano bang sasabihin? Oo. Paano ba? Sorry, mali lang ang choices of words. Kumbaga, salamat may dala ka pang butong pakwan at cornic. Ba't di mo sinamahan ng sesto? Pero yun totoo. Baka mas kailangan mo yung pira. Hindi po kasi makinig po kayo, atin-atin lang po Mahina lang po kasi maraming chismosa pong nakikiramay. Alam niyo, tinitingnan. Ano ba yan? Di ba yung ex na nalalandi? Oo, may asawa na. Tapos pumunta pa rin. Hindi na nahiya sa Kaya patay. pumunta pa dito, no? Wow, pwede. Ay. Kayo mga chismosa, nakikapi na kayo. Nalibing na yung anak ko. Nakikapi pa rin kayo. Hindi po kayo pinag-usapan namin, Asyumero. At least buhay ka pa. Ay, si Bako. Sige, tuloy mo. Dito nga po ako para may finil outan po akong form para sa inyo po mapunta yung pension ni Roland. Hoy! Talaga ba? Totoo ba yan? Napakabait mo talaga. Napatigibinan talaga kita eh. Ano po? Binan, manugang. Manugang talaga. Di ko po kasi kayang tanggapin to dahil wala na po kami nga nun eh, nung dati pa. Tsaka hindi ko po yun, kahit nagkaganon po kami ni Roland, totoo po yung intensyon ko sa kanya. Tsaka meron na po akong mga responsableng asawa. Pasensya na po kayo akong napasok ko yung bago kong asawa. Alam mo, Iha, nalaman naman namin yung totoo. Kahit anak namin yun, pasaway din yun eh. Napakabait mo. Pero di ba, darling, manang-mana sa akin yung kabaitan yun eh. Ay, ikaw pala, ikaw yung mabait. Mana ka sa kabaitan ko. Kaya, kung asan man yung anak ko ngayon, doon na lang siya. Pasensya ka na kung nasaktan ka niya, ha? Kung may magagawa man kami para mabawi yung mga iyak mo at pasakit mo, gagawin namin. Kaya lang matanda na kami, kaya humihingi na lang. Oo. Darling, hindi lang. Wala na practice. Pa-practice tayo. May batay eh! Ha? May burol eh! Respeto mo ba naman. nalibing na? Sinabi ko na Nalibing kanina, na ba? nalibing na.
Sabi, may Alipin. naglalamay kanina eh. Yun na nga eh. Naglalamay, nangangapi pa yung pusa, wala na patay. Nilibing na, ang kapal na mukha. Sayang kasi sobrang biskwit. Ang gulo-gulo na. Naguguluhan na pa kayo, guys. Sa kwento, guys. Nalibing na yung anak ko, ha? Dapat di tayo tatawa eh. Paiba tayo eh. Seryoso eh. Nalibing na nga lang. Oh. Anyway, continue. Ayun Dahil sa po. totoo lang, nainis kami nung una. Kasi, akala namin, pinagtaksilan mo yung anak namin, pero kasalanan pala Nalaman namin na oo, kaya ganyan naman ang mga lalaki. aray mo, paka. Oo, ka na manibago. Pero happy kami kung ano man ang love life mo ngayon. At least, happy sex life ka. Aray ko, sayang lang at hindi man lang kayo nagkaapo. Sana makita ko naman yung apo ko sa... Opo, Sa anak ko. pag ano po, dadalawin namin kayo kasi... Hindi ko nga po yun eh. Anak naman ng iba Ay, sa lalaki bagay. yan Sige eh. po, alis na rin po ako. Hindi na po ako magtatagal. Salamat po sa lahat ha. Salamat na lang po sa lahat. Mag-ingat ka. Pag may kailangan po kayo, wag ako yung tawagan nyo. Aray ko, basta salamat sa benepisyo. Salamat na lang sa lahat. Nais kong mabuhay sa haba ng panahon. Metro's #1 Love Radio. Basic!